What is up guys? So for today's video is magpapalit tayo ng gulong. Kasi kung nakikita nyo, yan, meron na siya sa tire indicator niya. Although dito sa gilid okay pa naman siya, medyo hindi talaga, medyo makapal pa talaga siya sa gilid. Pero the thing with Jabloroso Sports kasi, ang gulong na to is parang soft compound ata to siya. Kita nyo ba din? Papakita ko sa inyo guys gaano kalambot. Yan, kaya mag-focus. So napaka soft compound ng gulong na to, and most of my commute, considering na daily bike ko to, is hindi naman talaga always akong magbabanking. So paminsan lang talaga kung maglo-long ride kami papuntang Bukidnon or kung saan man kami mapadpad. So kung nakikita nyo yung tire profile niya, dito banda, yung dito banda niya is flat, pero dito okay pa naman siya, pero dito nga flat na. Tas ayun, to be honest guys, pwede pa naman talaga to. Yung problema lang kasi bukas is meron kaming rides around 500 kilometers. Tapos meron akong angkas tsaka fully loaded yung top box natin. So by that time na matatapos siguro or may siguro around 300 km 200 km mark, medyo alanganin na yung gulong natin. So of course safety reasons na rin, tsaka meron kasama ko rin kasi yung OBR ko, so okay lang siguro kung ako lang isa, kaya ko pa to 500 kilometers. Pero delikado na kasi to guys. So nakikita nyo. So if you guys are wondering ilan na nga bang tinakbo ng gulong na to, papakita ko sa inyo. So nagpalit tayo ng gulong around 20,000. Yung odo natin ngayon is 27,800. So kung isasagad nyo pa talaga to guys, kung isasagad nyo tong gulong na to, siguro around 8,500 kaya pa siguro to. So medyo ano lang talaga siya, madali siyang mapudpud kasi as I mentioned, soft compound siya. And na-notice ko rin na dahil malambot yung gulong, prone siya sa mga yung mga punit ng ganito. Tapos maraming mga maliit na metal shavings sa gaya nito. Yan, metal shavings na yan. Pero so far sa 7,800 wala pa namang nakakatagos sa gulong na to. So I'm very happy about that. Kung tatanungin nyo naman ako sa performance ng Jabloroso Sport, wala akong masasabi. Napakakapit ng gulong na to kahit sa ulan, sobrang kapit nito sa ulan. And ang size nga pala nito is 150, pero kung napapansin nyo guys, parang maliit siya for a 150 tire, diba? Siguro ganun talaga yung tire profile ng Pirelli. So kung nagtatanong kayo anong ipapalit sa gulong natin, is itong Beast tire 150/60/17 Warrior. Ito yung nakakabit sa, so far parang yung pattern niya is parang inspired by Mitas Touring Force. Yun yung gulong ko dati, and it was okay and dry, pero hindi ko alam kung sa ulan kung maganda ba siya. And even though 150 silang dalawa, feel ko mas malaki to siya kumpara sa Pirelli. Of course, yung standard way na gagawin natin is isusuot tong gulong natin papuntang shop, kasi wala tayong angkas na para tumulong. Pwede naman pala to, kaya naman. Medyo malayo yung shop na pupuntahan natin kasi isa lang yung parang trusted shop ko sa pagpapalit ng gulong ng mga motor natin. Medyo weird yung panahon ngayon guys dito sa Mindanao, dito sa Davao specifically. Minsan mainit, tapos bigla, most of the time mainit yung panahon dito, tapos bigla lang umuulan. Gaya ngayon, lalo na sa lugar namin.
Sobrang laki kasi ng Davao. Kadalasan dito mga isolated thunderstorms. Magkasan tayo ng konti. Nako. May issue nga pala ako dito sa gas tank. Hindi ko alam bakit sobrang tagas. Ayun, okay na. Usually kasi matigas to i-open. Kung naghahanap kayo ng vulcanizing shop or ano, papalitan nyo ng gulong, maganda dito guys, KG Vulcanizing sa may Balusong, Matina. Ayan, walang kali. Kasi Road test mo yan. papalit tayo ng gulong dito. Stop! Stop! Atras! So nakauwi na po tayo and ito yung gulong. So ito yung gulong. Actually medyo mas malapad siya kumpara sa Pirelli, pero kaunti lang naman yung difference nila. Ito yung thread pattern niya, wala siyang ano dito, medyo clear siya sa gitna, tsaka dito yung mostly yung pattern niya sa gilid. And check natin, mas matigas siya kumpara sa Pirelli, so which is good for commuting, for this to be able to last long. Nandun sa likod yung Pirelli natin, dinala pa rin natin siya kasi malay mo pwede pa naman natin yun magamit. But yeah, that's it. Siguro in the future gagawan ko ng review to, kung siguro napudpud na rin to yung performance niya sa wet and dry, and yeah, hopefully maganda to. Marami namang nagre-recommend nito, so yeah, that's it. Thank you guys.